San Francisco, malapit na ang halalan. Mag-isip na, sila'y nagpaparandam. Lagi na lang ganyan, dapat nang matuto. Huwag magpalinlang. Tara na mag-guys sa San Francisco. Babangon na, sama-sama lumaban ka, magpatrik ka. O tara na, mag-aisa na, Patrick Devota ang kapitan natin. Magtulong-tulong, mahalin ang ating kapwa. O San Francisco, ilalaban ka niya, San Francisco, kasama ka. Patrick Devota siyang ating